Naghanap kami ng labanos. May vlog na namin. Hello po. Hello, good morning. Ato labanos? Uda, labanos. Kaya di mo na picturean. Mustasa. Walang mustasa din. Di uso. Labanos. Hanap tayo. Saan to? Ato kanya, uda? Isang bote po. Magkano po? Ano ito yung plastic? At pumasok kami sa LCC, may binili si Chin Chin. Ikasari na. Ayun po, magandang tanghali. At yun, iwanan ko muna itong ginagawa ko. At tayo mamimili ng ulam, tanghalian, tatay. At sasabay na rin si Ate Bidang sa amin. Punta ako ng school. Ay, sasabay ka school? Oo. Baby pangit. Kasama ko. Ayan, at dito na kami ni Chin Chin. Pupunta na kami ng palengke. Dito ulit kami sa ano? Pizza, mustasa. Ano ba yun? Nilista mo na eh. Mustasa. Tapos, labanos, no? Anong huwan? Saod talagang huwan. Ano nga one? Ayun, masarap. Kulay na muna anak ko. Tapos, biyernes. Ano pala ngayon? Ano tawag yan? Market day. Labanos. Mustasa. Ayun oh. Hindi ba ano? Alon. Ano niyo guys? Polyo? Polyo? Ayan o. Abag yung picture. Saglit. Hindi ko alam ni ba yung labanos. Udah ka din na bakala na miso? Hindi ko lang miso. Hindi ka malap ako miso. Di yung mustasa. Ay may tugtog. May ano po, may miso. Kabila. May tinda kayong ano? Miso? Miso? Saan yung mayroon na iba? Saan din ako? Ano ba yung miso? Basta mabado. Ay, wait lang. Miso? Mesopotamia. May tinda kayong miso?
At ayun, wala pala sila dito ano, tindang miso. Tapos Maynila lang yun sa mga sentro-sentro na iba. Di hanapin na lang natin yung mustasa at saka labanos. Magkano po 1 Kasi man si ano, nanay mo. Oo, baka ako tindang ano. Saglit po. Lalaki oh. Huh? Hello, architect. Yan, si nanay. Binawugan. Binawugan. Ano, binawugan? Oh, binawugan. Hindi mo kayo babayad na. Diba? Kasi mo maliit. Isa. Bakal ko na kami sa... Ay, titinda ng isda. Ito, dapat babayad ka. Sa 120. Yan, sinanay na sana. 120. 120 na kanuhan namin. Arikan, adi lang. Di mo kaya naabtan sa bato. Hanggang mo naman eh, di. Di binawugan kaya eh. Muna to, upat na lang. O, sige na. Uno na di. Ibabawog. Ate ba kasi papa mo na Natural. Ano mo lang? Ano? At to dakulo, ihiwaon mo. Na. Mapagdarwa. Ganun ba? Ay, daro ka rin. Oo, dakulo. At to sa ditdina. Ang lola ni ano, ni Chinchin yung titik. Kaso kunti na lang yung binawugan nila. Harap lang tayo ng iba. Halikan maray. Yung dakulo. 170. Halikan to, magkano to? Alin yun? Oo. 160. Sige na, ito na. Ito na. Oo. Ang kilo pilian na. Erogan sa namin. Ang kilo. Darwa. Sige na, dalawa. Darwa ko na din. Yung mataba. Araw ka nagtitindig. Araw ka nagtitindera. Yung maganda. Wala nang bumibili. Sorry. Arkan. Ano? Dua. Incubator. Dua. Kultivator. Ulam din. Bagong pangigil. Yan si nanay. Kuya, magbabayad. Pwede palistat eh. Resibo daw. Para Italy. Kunin ni Paulina. Ama, sige na, alamat. Ang mata maribis pang mga. Pero kuhan, Nanay, pakaon mo siya. Kababayaan mo na. palista na lang. Ayun, 320 daw yung 320 daw yung tilapia. Tsaka doon mayroon pa doon. Ilang pidas? Ito. Ayam. Sakto na yan. So, ano po? Patulunod to. Putol na tayo. Kung naroon ka na rin put doon. Buto na sa tabi ako. Dakul ko ako ito eh. Piling ko yung isa. Yan, galing. Wala mo na ripot lang. Opo. Natural na rin. Opo.
ordering na. Nabayad ka na na hinawan. Ikaw sa na hinawan. Ikaw sa di. Pera? Pera? Bye! Pera ka niyo? Imbis na rurugangan, nasusupok niya ang camera sa bahay na loob. 120. Salamat nun. Lalo na yung 30 ka na. At ko na po kayo. Gawin yun. Tail mo na. Ano, nililinisan na po yung tilapia ni Kuya. Hello ka Kuya sa ano? Vlog ko. Ha? Hello ka. Extra ka. Hello. Good morning. Ano yan? Naka-post. Opo sa YouTube. Paring Gisam TV. Ito ang tilapia ng bato. Oo. Masarap. At bigyan natin si Kuya ng ano, sticker para Sana yan? YouTube po. Ako din. Oh, si ate din. Tipot yan. Pupunan siya yun. Salamat. Anti lang, patingin niya ako ng ano. Naghanap. Ito na lang sino? Dito sa kanila. Ito na lang magkamot po. Dalawang talong lang. Ate, pabili po ng tanong. Dalawa lang. Hello. Buhay na sa vlog to. Hi! Nagbo-vlog ako na eh. Hindi na ako nagtitinda sa gasolina. Amo din na mo ginigibuan sa ano? Sa Baloy. Baloy. Manood na sa vlog. Ano din na mo dapunan? Laban sa nag... Pichay. Kina, 21 foot lang. Sige na po. An 418 na po ang Juligis na po. Sinigang sa miso. Dalawa? Tatlo mo. Okay na yun. Dapat. Ano sana? Ano ka? Ay mantika pa talaga po. Naghanap kami ng labanos. Vlog na namin. Hello po. Hello, good morning. Ito labanos? Uda, labanos, kaya di mo na picturean. Mustasa. Walang mustasa din. Di uso. Labanos. Anak tayo. Na lang bumili tayo. Saan to? Diyan. Ato ka niya, da? Isang bote po. Magkano po? Ito po.
plastic. Ano ko animalin mo? Hindi na nakatambakal? Hindi na? Mapait mo. Di na? Ikot kita. Ikot. LCC. Tiga ka muna di. Ako ka dumak tiga kan. At pumasok kami sa LCC, may binili si Chin Chin. Ikasari na. Ay, hindi na kami bumili ng labanos, gawa ng yung labanos kasi ano, parang lamog na. Mapait din yun. Horse na. 5. Hmm? San 05. Tinupad. Ah, na-traffic kami. Init. Saglit lang daw. Sabi ko sa'yo, huwag mong punuin eh. Ikaw di mahirapan, tapos nasisira na yung ano. Ha? Ah, para kay Chinchin. Visit. Para naman pala sa Para sa'yo pala, kaya bumabangon. Motor trade na mukha. wala. At dito na kami sa barracks. Yo, si mama niya. Walang mustasa? Walang mustasa, mayroon dun mga tasa. Yung labanos naman din ako bumili kasi tingin ko palang mapait na. Lamog. Ano to? Ay, kuya, yung ano pala. Garot. Ginagayat na ni tatay. Nara po si Carol, tingnan mo sa camera mo, nakita na. Tol. Kira na 37? Ano? 37 po mantika, 28 po ano. 27. Ano ba yan? Yung binigay mo sa akin, 600. 600. Oh, tapos. May natirang Pwede lang. 55. 55. Ito kasi, bali dalawang, Ang nagastos, Dalawa. 500. dalawang palasdaan yung nabilan namin doon sa lola ni Chinchin saka doon sa isa. Kasi yung tinda ng lola ni Chinchin, yung na lang. Pero binilan pa rin namin. 100, 120 yung doon sa nabili. Hindi kayo nagpunta doon sa lola ko. 120. Lola ko may titinda rin doon. Back to work tayo. At ayun, dumating sila si Jenny, mag-asawa. Amuay. At nakikita ko siya na nag-tricycle, namamasada.
Nadala ni Ate Jenny. Ano to? Yan lang. Sutanghon. Sutang mo na may sahog na. Beans. Ay, si Beans. Ito, buhok. Kayo muna kayo, merienda muna kayo. May drinks. May ano, sinapot. Maruya, ano? Maruya ba yun? Merienda muna. Beans! Beans! Sabay-sabay na. Bumaba ka muna kayo dyan. Tol. Pag tinawag na saging. At si Mama ni Chinchin yung naglilinis. Ay, dapat sa mga pala sa yung nagdakip kay Pangulong Entertainment. Nanalo kaya ta sa dato ah. Muntik na nga. Ano yung tilapia na binili namin ni Chinchin? Pambihira. Surety mo talaga sana yun. Gagawin ko sa tinda niya. Lola niya. Ayan si Mona. Hmm? Madit! 120 at to kanya at to na 160. Basta may arag ko. Tayo, tayo. Bakalan sa Ricardo. Hmm. 130 lang ako kilo pa. Si nagpaibangan niya kay ano kay Lola niya. Nga Nagkakaliskis man sabto. Ilang tawag sa tinawag. nga libanir raw nga kami. Barbecue. Hindi mo naman. Barbecue. Tinawag kamote. Kamote. Tinawag na tubig. Tinawag na tubig. Hindi kaya inanakabos yan. Anong tinawag na tubig? Imisto. Ice drop. Ice drop. Tay, ito tayo din na Kawayan. naputulin, tingnan mo. Luthang. Ano ganyan? Marami na siguro. Hmm? Marami na siguro kahit di na. Kahit di na. Nagtatagi sa isa naman yata eh. Ganda sana si May pinaputol ako dyan. Meron hindi. Hindi rin putulin para ano? Para kang bahala magdagdag ano, di ba? Oo, pwede. Bahala na ba magdagdag? Pwede naman umulit. Kutsilyo naman dyan naman kali. Ayaw pre! Ada ba yun natin? Ada ah, di mo na di pagputulon. Ang magdalo din po, sabi niyo sila nagluto. Ano ba nagluto? Kampung mga ka yan? Kaya nga sabi mo pa yan, ang kampungan ka yan, sakto mo sa labong ka yan. nagluluto narinig ko. Buti naligo ka ni Paga. Mga rin naligo. Hawag ka sa tuto. Ang piling mo, akala mo naman ikaw lang lagi naliligo. Hindi mo naligo si Vicente. Hindi mo yan dito? Hindi, nandun nga yung break ko, amoy mo. Kapawi ito yung drip niya. Ay, dito po. Oh, naka-play pala yung nag-ligo yung Dahil lang. Ay, live to! Salamat. Salamat sa ano. Pa-snack nila. Nag-expect ako Thank you. Kain po tayo lahat. Hindi ba nga libot? Ang sabi ba ng libot? Hawakan daw ang dalawang tray. Kulang daw. 5 na yon kasi dalawang tray. Asan na yun? Oh, balik ko sa trabaho. Yan nakadirin doon na. Back to work! Back to work! Okay, babayan ko nagdala. Back to work! Ang talaga. Tilo! Ako talaga tilo! Sarap! Ano sabi mo, Chip? Amo! Ba't dyan ka nagluto, Chip? Katagal yan doon sa ano? Bagay. Para makatipid. Dahil ng panggatong.
Ayun, busog na, nakapag-merienda na. Back to work ulit tayo. Si Balit nandito. Ngayon lang naman po ako ulit nakita na sa vlog ni Kuya Jason. So, ayan po. Wala lang. Salamat sa effort nyo. Ibala Ano yung na tandaan nyo po first sa yun? first sahod. Yun, narinig nyo Sa first second sahod. sahod ko po, ako naman yung ililibre. Pwede. Second sahod ay ano, ibig sabihin, second sahod. Daming tira, daming tira. Ayun, back to work. Tanggalin dito lang vlog na to. Ano? Masarap yung loto ni Balit. Masarap ba talaga? Masarap daw Ate Bidang? Opo, masarap. Masarap? Masarap daw, Bidit. Masarap daw. Thank you. Masarap, te. Masarap. Salamat. Pero alam mo Kuya Jong, kung alin mas masarap? Ano? Mas masarap ang magmahal dyan. May hugot ah. Kaya na lang yan ulit. Ano? Baka susunod din na yun masundan. Miss Chinchin. Miss Chinchin. Ano kasal? Hanggang sa vlog natin. Maraming salamat. Bye-bye. Bye!